oras na para sa isang makabuluhang Balitalakayan. May paalala ang gobyerno ng Japan sa mga mamamayan nito na naninirahan sa 6 na bansa sa Southeast Asia. Umiwas daw sa mga matataong lugar at mga religious activities dahil sa banta ng terror attack. Pero ang mga security agencies ng bansa wala pa raw natatanggap na ganitong mga impormasyon. Sa karanasan ng bansa, nariyan parate ang banta ng sa seguridad. Nariyan ang mga lokal na rebelde na kinakategorya na rin ng pamahalaan ng mga terorista at mga extremist group na naghahasik ng karahasan. Ang mga ganitong impormasyon, sinabi ng Department of Foreign Affairs na dapat seryosohin. Sa harap ng pandemya, ang banta rin sa seguridad sa kalusugan, hindi maiwasan na lagi-lagi ay may nagbabanta sa seguridad ng bansa. Kabalitalakayan, naniniwala ka bang may konkretong basihan ang babala sa terror attack? Makibahagi sa atin Balitalakayan, ngayon po ay Miyerkules, Setyembre 15, 2021. Subaybayan ang Balitalakayan live streaming sa mga official social media pages at channels ng Net25, Radyo Aguila at Eagle News Live. Ako po si Wen de la Fuente. Walang ang direktang banta ng terror attack sa Pilipinas ang namomonitor ng mga security officials ng pamahalaan. Sa statement, sinabi ni Philippine National Police o PNP Chief General Guillermo Elizar na wala pa silang tinatanggap na report sa kabila ng ipinalabas sa advisory ng Japan. Sa report na inilabas ng ilang news wires, pinayo naman o ng Japan's Foreign Ministry ang mga mamamayan nito na iwasan ang mga religious facilities at maraming tao sa 6 na bansa sa Southeast Asian countries kabilang ang Pilipinas dahil sa posibleng terror attack. Batay umano ito sa nakuhang impormasyon ng Japan na may mataas na panganib mula sa mga suicide bombers sa mga bansa na kinabibilangan din ng Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand at Myanmar. Kinumpirma ng Japanese Embassy sa Pilipinas ang pagpapalabas ng advisory ngunit tumanggi itong tukuyin kung saan galing ang impormasyon. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na wala pa silang tinatanggap na official communication mula sa Japanese government. Tiniyak naman ni General Elizar na patuloy na magiging mapagbantay ang PNP at tuloy pa rin ang kanilang intelligence monitoring kaugnay ng issue. Mahigpit namang nagbabantay din ang Philippine Coast Guard o PCG sa mga borders ng bansa upang masawata ang anumang posibleng banta sa seguridad. Ginawa ng PCG ang pahayag kasunod ng ibinabang advisory nga ng Japan Foreign Ministry sa mga mamamayan nito na mag-ingat at umiwas sa mga lugar na posibleng maging target ng terorismo sa 6 na bansa, kabilang ang Pilipinas. Sinabi ni Coast Guard Commandant Vice Admiral Leopoldo Laroya, na patuloy nilang itinataguyod ang pinaigting na border protection measures at round-the-clock seaborne patrol operations sa buong bansa. Sa statement, sinabi ni Laroya na nakikipag-ugnayan din ang PCG sa PNP at AFP kahit wala silang nakikitang dahilan para maalarma ang publiko. Sinabi naman ng Armed Forces na sa ngayon ay nasa moderate ang kasalukuyang threat level ng bansa. Sinabi ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin na kahit walang nakikitang banta, dapat seryosohin ng mga security officials ang nasabing advisory ng Japan. At kaugnay po ng isyong yan, makakabalitalakayan natin si Colonel Ramon Zagala, ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Welcome po sa Balitalakayan, Colonel Zagala. Magandang gabi, Weng, at sa mga nanonood ng Balitalakayan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Opo, following the advisory po ng Japan, ano, paano po natin itinuturing yung ganitong mga impormasyon po? Weng, lahat ng mga information na nare-receive natin na may tukoy tungkol sa seguridad at lalo na sa terorismo, binibigyan natin importansya, no? At itong report na ito, binavalidate natin. At ang pagvalidate ng information ay isang continuous process. At iyunga, no, ang ating huling review ng ating threat level is moderate. Bagamat nag-validate pa tayo ng report mula dun sa nakuha natin sa wires tungkol sa report ng Japanese Foreign Ministry. Patuloy pa rin naman ang paglaban natin sa lahat ng forms ng terrorism, no, at nagdadala ng violence sa ating bansa, no. Malaki na ang naging improvement ng security situation natin, lalo na sa mga areas of interest natin.
na doon sa mga lugar na mayroong local terrorist groups. Mm-hmm. Sa ngayon po, ano yung pangunahin na banta sa seguridad ng bansa po natin na sa pagtuturin po ng sandatahan? Ang primary concern natin ngayon ng internal security operations natin ay ang banta ng communist terrorism. Kasunod dyan ng local terrorist group, which is the ISIS-inspired groups, Abu Sayyaf group, yung mga yan, yan ang kasunod. Sa sinabi ko nga, yung focus natin for the past 6 months ay itong mga local terrorist group, at severely na diminish natin yung kanilang capability na mag-launch ng mga attacks, no? Nag-improve na ang mga areas kung saan sila ilaganap dati, no? Yan ay nagawa natin dahil sa tulong ng community, no? Kasi kahit anong ganda ng gamit mo, anong ganda ng mga dami ng sundalo mo, pag wala kang suporta ng community at wala kang information na kuha sa community, mahihirapan ka. At yan ay narating na natin, no? We have the trust and confidence ng mga communities kung saan laganap ang mga LTG. At sila ngayon ay kasama natin tumutulong para maging secure yung area. Mm, kung hindi nga po ako nagkakamali, ano, kasi yung mga correspondents namin, lalo na sa mga probinsya, may mga activities ang Armed Forces of the Philippines na ginagawa with the community para yun nga po, makuha yung loob at tiwala ng ating mga kababayan. Yes, Weng, no? Importante po yan na In internal security operation, ang kailangan natin gawin ay to win the peace. And to win the peace, kailangan merong tayong stakeholder engagement. In the process, magkakaroon tayong whole of nation approach. Kasi ang internal security ay hindi lamang military ang solusyon. Meron tayong political, social, and economic. So for both na hinaharap nating mga problema, yung local communist movement, ang local terrorist groups, pareho yan na kailangan natin ng cooperation ng mga kababayan natin at whole of government approach, kasama natin ng lahat ng instruments ng government na magdala ng solusyon sa mga problemang kanilang hinaharap. Mm-hmm. So ngayon po ba, saan pa masasabi natin na may hotspots or control yung kaliwang grupo po? Well, ang communist terrorist, no, na some parts lang na sila of Northern Mindanao, some parts of Samar, at some parts of the Negros, no, na nakukontain na natin sila, no, and Bicol area, no. If you remember, ang pinakamataas na number ng communist terrorist ay noong 1988 na 26,000. Ngayon, nasa 3,000 na lamang sila, no? Ito, we attribute this not on combat operations alone, no? Ito ay na-attribute natin na nagdadala na ang gobyerno natin ng good governance at yung mga root causes ng insurgency, lalo na sa mga geographically isolated and depressed areas, kung saan nandun ang guerrilla bases ng New People's Army, ay nabibigyan na ng tugon, no? Dati kasi, malalayo itong mga lugar na to, hindi nararating ng serbisyo ng gobyerno. Ngayon ay nararating na at nakapagsabi na sila kung anong kailangan nila. For example, nangailangan sila ng kalsada. So, napoprogram na yan through the Barangay Development Plan. Napoprogram na yan. At may funds na available para na mabigyan ng solusyon yung mga in-identify nilang mga problema. Mm-hmm. Ito ay ano, no? Ito ay part of good governance na hinahanap ng mga location na to, upang hindi na sila maghanap ng ibang remedy, which is armed struggle, no? Naghahanap tayo ng mga peaceful solution para itigil na yung armed struggle at ang influensa ng New People's Army. Mm-hmm. Tama ba, Colonel, na ang primary, sabihin na natin, unit ng armed forces na tumutulong dito, yung pong, o yung LCAC, hiwalay pa ba siya sa armed forces? We are just part of that, no? Ang LCAC is the whole government approach, no? Pinagsama-sama different agencies to be able to find the solution doon sa mga hinaharap natin mga kabayan na may mga na nasa insurgency area, no?
Kasi meron silang mga legitimate problems, whether it is economic, social, or political, hindi yan mabibigyan ng solusyon ng armed forces alone or security forces. There are some problems na tanging different agencies of the government are the only ones that can answer. For example, health. Kasama ng Department of Health at yung mga municipal health office or city health office, provincial health office, kasama na sila sa pagtugon ng problema na yon, no? Hindi katulad dati na ang humaharap lang, kasi nasa kabundukan to, ang humaharap kami lang. Mm. Kami ay nagtutulay, sasabihin na lang namin kung ano yung problema. Ngayon, hindi na, no? There is a whole of government approach. Lahat ng sectors ng gobyerno na makakabigay ng tulong ay pwede nang makarating dito sa mga lugar. Mm. May mga nagpapatanong lang din po, ano, kasi ang PNP, nagre-report sila dun sa status kung ano naging epekto ng pandemya sa hanay ng Philippine National Police. Sa Armed Forces of the Philippines po ba, kumusta po ang ano, ang lagay ng puwersa, at may mga naging biktima din po ba ng pandemya sa hanay ng Santa Tahang Lakas? Yes, no, meron din tayong mga active cases, no? So ngayon ang active cases natin ay 1,504 at ang cleared natin is 15,892 at meron na rin tayong namatay na 38 na mga kasama, no? So sa ngayon ang Santa Tahang Lakas ng Pilipinas ay pinipreserve natin ang force, no? Para magamit natin ang ating organization for other things like security or helping in disasters, no? Unlike the Philippine National Police, kasi yung Philippine National Police medyo mas mataas sila kasi embedded in the community sila. Kami ay more on the countryside. So may programa tayo sa AFP na preserve yung force, no? Kaya important ang aming na-vaccine is about 60%, no? So importante po ito kasi para lalo kami makatulong. Mm-hmm. Ayan. Baka may paalala po kayo sa mga kababayan natin, lalo pa nga po ngayon, bagamat sinasabi na moderate yung ating security level, yung threat level dito sa ating bansa. Ano po yung pwedeng dapat nabantayan ng mga kababayan natin para makaiwas o sabihin natin mapigil nga po yung if ever magkaroon po ng magkatotoo yung mga banta ng terror attack? Una muna, Weng, no, nirerespeto natin ang concern ng gobyerno ng Japan sa pag-issue nitong travel advisory sa kanilang mga citizen. Yan ay karapatan nila para tugunan or bigyan ng paalala ang kanilang mga citizens dito, no? Pero gusto natin ensure na lahat ng citizens ng Pilipinas at ang mga naninirahan ditong mga dayuhan ay poprotektahan natin. We will keep them safe from terrorist threats. At bigyan din natin ng importansya na ang terrorism ay nandito na, no? Hindi natin masabi na mawawala yan, no? So ang importante ay tayo magtutulungan at ito ay isang shared responsibility. Madi-defeat natin terrorism kung sama-sama tayo lahat, no? So kung meron tayong nalalaman or anumang information about a possible terrorist attack, ay dapat masabihan nyo yung authorities para ma-actionan natin ito kaagad, no? Ang importante dito talaga is recognize ng ating mga kababayan na kung hindi tayo mag-unite, hindi natin ito manatalo. So ngayon, very active itong ating communities, tumutulong na sila. So nag-appeal din tayo sa mga kababayan natin, huwag sila mag-alala. At the same time, be vigilant, no? Kung meron tayong nalalaman or meron tayong napapansin, ibigay alam sa otoridad. Mm-hmm. Naalala ko lang po, Colonel Sagala, kahapon may nahuling ASG dito sa isang area po sa Quezon City. Ang Philippine National Police atang nakahuli, no? Ayun, pero pero like that, hindi naman mauhuli kung walang magre-report. So napaka-importante po talaga yung reporting system na. Ayun, maraming salamat po sa pagkakataon at paglilinaw ngayong gabi.
Maraming salamat, Weng, at magandang gabi sa inyo. Ang atin pong nakabalitalakayan, si Colonel Samon Sagala, ang tagapagsalita po ng Armed Forces of the Philippines. Sabi nga nila, nire-respeto yung advisory ng Japan, pero batay nga po doon sa mga nakakalap na mga impormasyon ng ating mga security agencies, ang alert threat po dito sa ating bansa ay nasa moderate. So, pero kailangan nga po talagang maging mapagmatsyag tayo at itong mga grupong ito kasi kung talagang gustong maghasik po ng takot at karahasan, kayang-kaya nilang gawin. Pero syempre, sama-sama, sabi nga po ng AFP, mapagtatagumpayan itong bandang ito. Samantala, magsasagawa ng balasahan sa hanay ng Philippine National Police, kasunod na rin ng pagre-retiro ng ilan sa matataas sa opisyal nito, si Mar Gabriel sa report. Mar? Nagretiro na sa serbisyo ngayong araw si Police Major General Alfred Corpus na siyang Director for Operation ng PNP. Dahil dito, itinalaga ni PNP Chief Police General Guillermo Lazar si Police Major General Rodel Sermonia bilang bagong Director for Operations. Papalit naman sa pwesto ni Sermonia bilang Director for Police Community Relations o DPCR si Police Major General Bartolome Bustamante mula sa PNP Director for Human Resource and Doctrine Development o DHRDD. Papalit naman sa pwesto ni Bustamante si Police Brigadier General Arthur Bisnar habang papalit sa binakanting pwesto ni Bisnar si Police Brigadier General Harold Tuzon bilang bagong director ng PNP Headquarters Support Service. Itinalaga naman si Police Colonel Joaquin Alba bilang Acting Secretary to the PNP Directorial Staff. Ang panibagong balasahan ay ipinatupad kasunod ng pagre-retiro sa serbisyo ng apat na miyembro ng PNP Directorial Staff. Umaasa naman si PNP Chief General Eleazar na ipagpapatuloy ng mga opisyal ang magagandang programa at sistema para sa kapakanan at seguridad ng komunidad sa ilalim ng kanilang intensified cleanliness policy. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Ang iba pa mga balita sa amin pong pagbabalik. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Araw-arawin ng ngiti, araw-arawin ng saya. Happiness, kada umaga. I can be your missus, I'll make you some breakfast. You can be my mister, we can be together. I can make you coffee, even add some sugar. Make some scrambled eggs if you like, 'cause you Tatiana Galan, please catch me on Letters and Music on air and online this coming Saturday, September 18, 2021, 1 to 2 p.m. Only here in Net 25. Thank you and see you. Itinitiwala na ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF sa mga Metro Manila mayors ang pagpapasya sa implementasyon ng granular lockdown sa kani-kanilang lugar ngayong ayon sa IATF. Si Vic Sumintak sa detalye. Vic? Ipinauubayan na ng Interagency Task Force o IATF sa mga mayor sa Metro Manila ang pagpapatupad ng granular lockdown sa National Capital Region o NCR na nasa ilalim ng Alert Level 4 dahil sa mataas na kaso ng COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na alam na ng mga Metro Manila mayors ang gagawin sa pagpapatupad ng granular lockdown sa kanilang nasasakupan batay sa guidelines ng IATF mula September 16 hanggang September 30.
Ayon kay Roque, tutulungan ng national government sa pamamagitan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga local government units o LGUs sa Metro Manila sa pagbibigay ng ayudang pagkain at personal na pangangailangan na mga residenteng isa sa ilalim sa granular lockdown. Inihayag ni Roque sa bagong patakaran na granular lockdown ay wala nang matatanggap na cash assistance ang publiko. Niliwanag ni Roque, tatagal ng 14 na araw ang granular lockdown sa isang lugar upang matiyak na hindi nalalaganap ang COVID-19. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Ipipigil na ng Philippine National Police sa PNP ang setup ng mga checkpoints sa National Capital Region o NCR sa paglipat ng umiiral na quarantine classifications sa Alert Level 4 simula bukas. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Elizar, itutuon na ng PNP ang deployment ng mga tauhan sa mga lugar na ipapailalim sa granular lockdowns. Sinabi ng PNP Chief na hindi na bagong bagay sa kanila ang pagpapatupad ng granular lockdown kahit pa nasa 50 lugar sa Metro Manila ang kasalukuyang nasa restrictive measures. At sa pagkakataong ito, makakabalitalakayan po natin si dating Health Secretary at ngayon Iloilo Representative Janet Garin, Congresswoman Garin. Welcome po sa Balitalakayan. Maraming salamat, Weng, at maraming salamat sa pag-imbita niyo sa akin dito sa Balitalakayan. Opo. Kumusta na po? Sa pananaw ninyo, itong pagbabago po, shift sa policy ng pamahalaan, gaano po kalaki ang maitutulong nito doon sa COVID response po ng ating gobyerno? Medyo hindi po kasi kompleto, Weng, no? Maski ano pang lockdown ang gawin natin, whether it's regional, it's nationwide, it's granular, pag wala po kasi yung gamot sa pandemya, and I'm referring to testing, immediate and early isolation, and vaccination on the other hand, eh hindi po natin masusugpo ang pandemya, no? Consider even a granular lockdown, whether we like it or not, may movement ang tao dun eh. So dun sa 14 na araw, paano yung itong dalawang bahay merong infeksyon? Pumuslip yung isa doon sa kabilang bahay na hawa. O nag-start ang infection nila second week na. So by the time na binuksan mo yan, merong infected makakalabas din. Unless we really test, immediately separate the positives from the negatives, allow the negatives to pump our economy, and then support those who are in isolation areas, then we will have a solution. Kasi kung wala tayong testing, how can we see our enemies? Ang hirap po kasi nasa gera tayo, kulang na nga tayo sa baril, bulag pa tayo, hindi natin makita yung kalaban. So mass testing po, Congresswoman. Sa Singapore, kung hindi po ako nagkakamali, ay namigay ang gobyerno ng mga testing kits dun sa mga bahay para sila na din mismo ang mag-test sa sarili nila. Well, that's really a good move. Kasi ang problema nga, pag ilalock mo yung certain area, the purpose there is to have time to make a response to the pandemic. Nila lockdown mo, regional man yan, nationwide man yan, granular man yan, para mapigilan ang paglaganap or mapabagal ang paglaganap, you have time to respond to the pandemic. And that's basically testing, public health standards, vaccination will also play a role. Now with the Delta pandemic, mabilis yung pagkalat ng virus, kaya dapat mas mabilis mong i-isolate yung positibo. Kung hindi, uubusin niya yung lahat ng tao sa buong bahay o sa buong barangay. And how can you do this without testing? Mm-hmm. So dagdag ngayon, pa dyan, Weng. Dagdag pa dyan. Napakamahal pa rin ng testing natin. Yun na po. Yeah. Ano yung nakikita ninyo na dapat po talagang i-strategize ng gobyerno dito? Sabi nyo nga, maganda sana kung magkakaroon ng mass testing. Pero ang isang challenge, mahal pa din yung testing. Well, because we are not maximizing the cost. No, pwede naman kasi yung gobyerno bumili direct sa manufacturers. Or, on the other hand, we allow PhilHealth to buy or magkaroon ng price ceiling kung gugustuhin talagang may paraan eh. Pagpalagay na natin na hindi bibili ng test kits, then PhilHealth for a certain portion, ay talagang timely ang pagbayad. At the end of the day, if other countries can do free targeted testing, why can't we?
eh mas may pera yata tayo dun sa ibang maliliit na bansa. Mm-hmm. No, that's the problem. So, babalik tayo. Yes, we'll have granular lockdowns. Will it solve the problem? I don't think so. Because we will not be doing anything that is directed to solve the pandemic. And we say direct solution, we mean identifying where the virus is hiding. Saan ba nagtatago yung ating kalaban? Saan ba yung headquarters niya? So pag malaman mo saan yung headquarters, kukunin mo yung ating pasyente, i-isolate mo, susuportahan mo yung kanyang pamilya. I do admire that TSWD, we were informed, will be supporting the granular locked areas in terms of food and personal necessities. Pero pag hindi sila magtrabaho, ano yung gamot, yung mga maintenance nila, gatas ng anak nila, ang dami nilang pangailangan eh. So, yung tao, magbabayad ka ng testing, i-isolate ka pa, wala kang sweldo, wala kang hanap buhay, magtatago ka na lang. Natandaan ko po, Congresswoman Garin, kahit noong pang ano, nagkaroon tayo ng surge noong April, eh binabanggit na po yung tungkol dyan sa testing. At sinabi ng DILG noon, papataasin yung testing capacity at bibili nga ng mga testing kits na ipapamahagi sa mga LGUs. Pero for now po, anong information ninyo doon sa testing capacity na ginagawa po ng ano, ng mga LGUs o ng pamahalaan po natin? There's a big difference when between making health services available and accessible. Ito, pinataas mo yung testing capacity, pero ano naman yung ibabayad ng tao? Pagpalagay mo, 10 kayo sa pamilya, na-expose kayo, magpapatest ka, sa 5,000 bawat isa, 50,000 na yan, no? Kasama yung mga bata. So how can that? Tapos you have to expect na yung pamilyang nagpapaswab kasi na-contact trace, may isang member of family na nasa hospital nang mababayad ng 1,000,000. So, I mean, if we pass on the burden, the public health burden, the cost of being sick with COVID, being infected with COVID, then we will not be solving this problem. Mm-hmm. Yun ang narinig natin. Tumaas ang capacity. Pero nagagamit ba ng tao? Yes, there were test kits distributed. Pero naging libre ba ito? Hindi eh, kasi ginagamit siya, sisingilin mo rin ang PhilHealth, yung tao magbabayad din kasi minsan delayed ang bayad ng PhilHealth. It's a repeated cycle. Mm. So we really have to have some funds for targeted mass testing, granular lockdown mo yan. Swab mo kaagad lahat. Ang lahat ng mga positive, lagay sa isolation center, yun ang bibigyan ng ayuda. Itong mga negatibo, let them go back to work and pump the economy. Mm-hmm. Sa ngayon po, kasi antigen test, nagkakaroon na din ng, yun yung ginagawa po ngayon, di ba, Congresswoman, yung antigen test, na kapag minsan nagfo-false positive din dun sa mga test, automatic, ina-isolate din kaagad po yung mga tao kapag ganon. So, yung iba tuloy, napipigilan sila dahil sa, wala sila magagawa eh. Yun yung ipinasya sa kanila, mag-isolate ka. Well, the problem with antigen testing is not really on the positives. It's on the negative. Kasi kapag, basta as long as you have the reliable antigen test kits, kapag positibo ka, that means you really have the virus. Mm-hmm. No? You cannot catch it all the time because ang antigen is a substance produced by the virus. Kapag negatibo ka, the possibility that you are false negative is there. Ibig sabihin, positibo ka pala, pero hindi lang ganun kataas yung viral load mo na hindi ka makapture. And almost always, mas marami kang virus, mas mabilis kang magpositive sa antigen test, mas marami yung nahahawa mo. So we go back. May maitutulong ba ang antigen test, especially for a lockdown area? Yes. Kasi pag ma-identify mo, oh, dito sa bahay na to, sa pamilyang to, may nag-positive. Then, yung mga nag-negative dyan, dalhin ka agad at ipaswab. Mm-hmm. So, pag mapaswab mo sila, malalaman mo sinong positibo, sinong negatibo, sino yung i-isolate natin, at yun ang bigyan ng ayuda. So that they will welcome being in the isolation center, magagamot sila kasi hindi sila mamroblema dahil may pagkain yung pamilya nila, may gamot yung kanilang magulang na nagkakasakit, at paglabas nila, eh masasabi nating happy lahat, no? Mm-hmm. Mahirap po kasi pag nasa isolation center ka, then iniisip mo, nako,
yung anak ko ano yung kakainan nun, the emotional torture will actually bring down your immunity. And there you go. You will have a highly symptomatic COVID kasi babagsak ang iyong resistensya. Mm. Congresswoman, anong plano po to concretize yung mga recommendations po ninyo? Well, I've been very vocal about targeted mass testing since day one. At ito nga dapat ang ginawa natin nung una-una pang nagkaroon tayo ng nationwide lockdown, una nga Metro Manila. And we were looking forward na sige, maski hindi lang naman buo, at least magkaroon lang naman ng mass targeted testing. Unfortunately, testing became a high-priced commodity. No? Well, it's a little bit late, but there's still time. So how to concretize this? Kung medyo magulo, no, yung pagbili ng testing kits, then there should just be an amount that government will have to pay. Sabihin na natin, sabihin ng gobyerno, o bawat isa-swab nyo, babayaran namin ng 1,750. I-subsidize. And then, yes. Actually, that cost can already cover for the whole testing. Eh. Mm-hmm. Lalo na kung maramihan. No? Especially if you go into pool testing. Mm-hmm. Yan. Kumusahin lang din po namin ang Iloilo. Kumusta na po ang ano, ang sitwasyon doon? Hindi po talaga maganda, no? Well, nagsimula kasi kami sa malaking problema. We were really wanting a vaccine at the time kasi sa amin po, especially in southern Iloilo, we were doing targeted mass testing. So pag may positibong public market vendor, na-isolate kagad. Pag merong driver na positibo, na-isolate agad. At paglabas sa isolation center noon, yung pondo ng DSWD, nagbibigay kami ng 5,000 ayuda, no, para habang nasa isolation center siya, may pagkain yung pamilya. Unfortunately, when the vaccines came, ang target niya kasi is kung nasaan yung sentro, nasaan yung surge, yun yung unang babakunahan. Yung dito sa peripherals, wala. So habang hinihintay, nagsusurge tuloy. So ngayon, may bakuna namang dumarating. We're very thankful for that. But it is already at the time na wala na, kumalat na. Ang dami nang may natural antibodies, but in the course of having that natural protection, marami nang napupunta sa ospital, marami nang nagkakaroon ng remnants ng COVID infection, at maraming nagiging moderate to severe. Kasi iba, one dose lang, yung iba hindi pa sila nabakunahan, yung mga bata, ang dami nang nagkakasakit. Mm-hmm. Ayun. Ang isa nga po na inaasahan sana yung ano yung bakuna, although dito sa National Capital Region po medyo malapit na doon sa target population na mabakunahan. Ang isang problema doon sa labas po ng National Capital Region, which is the provinces na doon tumataas. Well, when actually ako, I was really looking forward to that herd immunity, no? Nung napag-usapan nga yan. Unfortunately, nagkaroon tayo ng Delta surprise. Nagulat tayo kasi nagkaroon ng muta na masyadong mabilis at marami kung mag-replicate at maraming nahahawa. Ano ang naging epekto nito sa vaccination program? Nagkaroon ng nakita na marami ang breakthrough infection. So, it's really highly possible at nakikita na nga ito ng siyensya na kulang yung 2 doses. Or there's a waning immunity, kaya kailangan kang magdagdag ng 3rd dose para dumami yung sundalo mo kasi yung kalaban mo mas marami siya. Bottom line is, when we talk about herd immunity, we talk about preventing transmission. Now the 2 doses apparently will just prevent you from death, from severe illness and hospitalization, mm-hmm. but will not prevent transmission. So there is no herd immunity to talk about. Yan nga po ang tinanong ko sa kay Secretary Duque during a hearing in Congress. Ang herd immunity kasi ibig sabihin na protected ka talaga. Hindi ka magkakaroon. Hindi naman. Hindi ka makakapanghawa. Oh. Tatlo kasi ang functions ng bakuna. Walang mamamatay, konti ma-ospital, hindi makakapanghawa. These 2 has been sustained. But without the 3rd dose, hindi ma-accomplish yung pangatlo. So kung nakakapanghawa ka pa rin, although protektado ka, you have no herd immunity. Mm. Because you cannot prevent infection, prevent transmission, because the vaccinated can now get infected, though mild, but you can still transmit. Mm. So bumabalik ka tayo doon that these are the things that
our people should know. Kasi lahat naman tayo magtutulungan para sa pandemya ito. Ayun. Maraming salamat po sa pagkakataon ngayong gabing ito, Congresswoman. Maraming salamat din po at mabuhay po kayo. Yan po. Ang ating pong nakabalitalakayan ay si Congresswoman at ating Health Secretary Janet Garin. Sabi niya nga, mass testing, kailangan talaga. Wala daw kasing, di naman sa walang silbi, pero wala ding magiging epekto yung granular lockdown kung hindi pa rin talaga matutukoy yung mga taong nagkakasakit dahil makakapanghawa pa rin po sila. So mass testing, kapag ka natukoy kung sino itong mga taong ito, yun ang i-isolate para naman yung mga walang infection makabalik sa kanilang normal na pagtatrabaho. Yun po yung kailangan natin ngayon para mabuhay ang ekonomiya. Ang iba pa mga balita sa amin pong pagbabalik. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Good vibes kada umaga to get you through your day with a happy heart. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say, my heart is flowing in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Hello, my name is Gianfranco. Please catch me on Letters and Music, on air and online, this coming Saturday, September 18, 1 to 2 p.m. only here on Net25. See you there! Posibleng maranasan ang La Niña phenomenon sa huling quarter ng taon at hanggang sa unang quarter ng 2022. Sa statement, sinabi ng PAGASA na batay sa climate monitoring at analysis ay lumalabas na maaring mag-emerge ang La Niña sa mga susunod na buwan. Ang La Niña ay weather phenomenon kung saan inaasahan na higit sa normal ang mga ibubuhos na ulan. Sinabi pa ng PAGASA na may mataas na probabilidad ang above normal rainfall conditions sa maraming lugar sa bansa sa susunod na buwan na maaaring iugnay sa inaasahang malakas na easterlies, enhanced northeast monsoon at tropical cyclone occurrences. Iniulat ng PAGASA na ang silangang bahagi ng bansa ay mas malamang na makaranas ng higit na adverse impacts gaya ng pagbaha at landslides sa mga highly vulnerable areas. Pinayuhan ng PAGASA ang mga ahensya ng gobyerno na magsagawa ng mga precautionary measures upang ibsan ang potensyal na adverse impacts ng La Niña. At kaugnay po ng isyong yan, makakabalitalakayin po natin si Ma'am Annalisa Solis, ang Chief ng Climate Monitoring and Precondition Section ng PAGASA. Welcome po sa Balitalakayan, Ma'am Annalisa. Yes, good evening po. Maraming salamat po at magandang gabi po sa lahat ng nanonood at nakikinig po sa Balitalakayan. Opo. Para mas maintindihan po ng mga kababayan natin, ano ang kaibahan po ng La Niña at ng El Niño? Opo. Kapag El Niño po, ito po yung unusual na pag-init ng temperatura ng ibabaw ng Dagat Pasipiko, lalong-lalo na po dun sa silangan at gitnang bahagi po ng Dagat Pasipiko. So yung pong unusual na yon, kapag po nagkaroon ng pag-init ng temperatura doon, yung pong mainit na yon ay dadalhin yung hangin na ilalayo yung mga kaulapan sa atin dahil mas mainit na po dun sa mas malayong bahagi ng karagatan. So ang nangyayari po ay mas kokonti po yung cloudiness, mas kokonti po yung pag-uulan at nagkakaroon po tayo ng dry condition or usually po nagkakaroon pa po ng drought or tagtuyon kapag El Niño. Yung kapag La Niña naman po ay kabaligtaran. Ito naman po yung unusual na paglamig ng temperatura dun sa Central at Eastern Equatorial Pacific. So ang ibig sabihin po, kapag La Niña, medyo mas mainit yung temperatura ng dagat na malapit sa atin. So ibig sabihin po, kung mas mainit ang temperatura ng dagat na malapit sa atin, so favorable po siya sa mga cloudiness at posibleng makapagpaulan. Mm-hmm.
Ayun. Ma'am Annalisa, ano po ito? Talagang may certain period ng taon o ng cycle na nangyayari siya? Actually, kapag, kaya po tinawag siyang El Nino or La Nina, yung El Nino po means Christ Child. So, ibig sabihin po, ito po ay historically noong una pa ay na-discover na po ng ating mga fishermen at saka ng mga scientists po during Christmas time. So, ibig sabihin po, during Northern Hemisphere winter season. So, mm-hmm. ibig sabihin po, yung kapag ito na nga po, October, November, December, yan po yung usually na historical na occurrences ng El Nino or La Nina. So, yun po yun. Nagiging cycle po siya. Kaya tinatawag siyang natural climate variability. Mm-hmm. Pero aside from dun sa sinasabi pong heavy or sabihin na natin above level, above normal rainfall condition, ano pa yung ibang pwedeng mangyari po kapag may La Nina? Kasi kung hindi ako nagkakamali, pag may La Nina, previous po doon sa mga coverage ko, hindi ko lang alam kung tama ako, nagiging prevalent yung, ano, yung red tide na tinatawag. Pag La Nina po, aside from doon sa maraming ulan ang ibubuhos, ano pa yung nangyayari sa, ano, sa kapaligiran natin? So usually po, kapag meron pong La Nina, sabi nga po natin, associated to ng medyo mas marami ang ulan. So usually po, may tinatawag din po na malakas na easterlies. So kapag halimbawa po, ang La Nina ay during the months of January, February, March, which is our dry season, at stronger yung easterlies. So nakakasobrang init din naman po ng panahon ng ating nararanasan. So ganun din po yung associated na impact or epekto ng La Nina. Pero usually po, historically, sabi nga po natin, ay during the last quarter of the year up to first quarter of the following year, yung pong mga occurrences ng La Nina. So it increases po yung likelihood ng pagkakaroon ng medyo mas maraming ulan kaysa karaniwan, lalong-lalo na po yung nasa silangang bahagi ng ating bansa. Mm-hmm. Curious lang po kami, historically, yung mga malalakas na bagyong dumating po sa atin, kagaya ng Ondoy, ng Ompong, ng Yolanda, during those times po, anong phenomenon yung meron po tayo? Opo. Nung nakaraan po, nung nagkaroon tayo ng Ondoy, so actually yun po ay El Nino. Mm. Tapos tayo nagkaroon ng Yolanda, wala pong El Nino, walang La Nina. So, yun po yung mga usually na nararanasan natin. Kapag La Nina, so, nung nakaraan pong taon, nagkaroon tayo ng La Nina, so, naranasan din po natin yung tinatawag na super typhoon, si Rolly, tsaka yung pong si Typhoon Donny, so, si Typhoon Rolly. So, yun po ay dulog po ng during La Nina po nangyayari. So, usually po, mas madami yung associated rainfall ng mga bagyo. So, ibig sabihin po, medyo mas marami po ang ulan na dudulot ng mga bagyo, lalong-lalo na po pati ng mga other weather systems, such as yung intertropical convergence zone. So, yan po, medyo, yung mga low pressure system natin po, mostly rain-bearing po yung kanilang mga ibinibigay na pag-uulan sa atin. So, na-communicate na po ito ng PAGASA sa mga concerned agencies, Ma'am Annalisa? Yes po. Monthly po, nagko-conduct po ang PAGASA ng Climate Forum na kung saan kasama po ang lahat ng mga national government concerned agencies, kasama na rin po yung mga ibang LGUs at mga private sector. So, yan po. Monthly po yan. So, yan po ay pinamamahagi natin itong mga information sa lahat po ng mga kinaugupunan. Yan. Dapat mapaghandaan kasi may pandemya pa din po tayong hinaharap, eh, no? Lahat po ng information na ito ay available po sa PAGASA website. So, puntahan lang po nila yung bagong.pagasa.dost.gov.ph. Taan dun po yung mga information na kinakailangan nilang malaman. Yan. Maraming salamat po sa paglilinaw at pagkakataon na makausap kayo ngayong gabi. Maraming salamat. Magandang gabi po. Ang ating pong nakabalitalakayan ay si Ms. Annalisa Solis, ang Chief ng Climate Monitoring and Prediction Section ng PAGASA. So, asahan po sa mga darating na buwan ay magkakaroon ng La Nina. Ang ibig sabihin ay posibleng mas marami yung mga ibubuhos na ulan kapag meron pong mga weather system na dadating, ano, papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. At
syempre, pag ganun po, eh, kailangang maging ano, maingat at maging ano, mapagmadsyag po ang mga kababayan natin na nandun sa mga low-lying areas na binabaha at doon naman sa mga lugar na parati pong nagkakaroon ng mga landslides. Pag-iingat po ang pwede nating magawa kapag ganitong may mga phenomenon. Ang iba pa mga balita sa amin po pagbabalik. Totoo ang kasabihang may pera sa basura, lalo na kung magagawa ang iba't ibang bagay mula sa mga recyclable material na inaakala ng iba na itatapon na. May ilang barangay sa bansa ang nagre-recycle ng basura at makikita ang iba't ibang bagay na gawa sa basura. Dekorasyon sa bahay, sa mga proyektong ito, nagiging malinis ang kapaligiran bukod sa mayroon pang pagkakakitaan. Balita, pagbuwag sa PITC at PSDBM, pag-aaralan ng Department of Finance. May report si Mean Corvera. Mean. Pag-aaralan na wing ng Department of Finance ang pagbuwag sa dalawang ahensya ng gobyerno na dawit sa procurement ng mga medical supplies. Sa budget hearing sa panukalang pondo ng Department of Finance, sinabi ni Secretary Carlos Dominguez na bubusisiin nilang rekomendasyon ng mga senador na buwagin ang procurement service na nasa ilalim ng Department of Budget and Management at Philippine International Trading Corporation. May inihain ng panukala si Senator Amy Marcos para buwagin ang naturang mga tanggapan. Igilit ni Marcos kay Dominguez na hindi naman nasusunod ang mandato ng dalawang ahensya at nagagamit paan niya ito sa sistematikong korupsyon. Bahagi ng mandato ng PITC ang export at import trading ng mga bago at non-traditional products para sa mga ahensya ng gobyerno, pero sabi ni Marcos, nagagamit ito para itago ang pera ng mga government agencies habang PSDBM ang para sa mga wholesale items. Nangako si Dominguez na pag-aaralan ang rekomendasyon ng Senado. Si Dominguez ay miyembro ng board ng government-owned and controlled corporation. Narito ang bahagi ng kanyang pahayag. I believe it's worth looking at. I think all agencies in government, all agencies should be regularly reviewed for possible abolition in the same way that we do in the GCG, which is the governance,
Yeah, the government, the governance commission on GOCCs. GOCCs, yes. Yeah. So I think it's a good idea to review all government agencies. Para sa Eagle News, Mayan Corvera, we live in interesting times. Hindi sinabi ng Commission on Audit na nagkaroon ng overpricing sa biniling COVID-19 supplies ng Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM. Itong lumabas sa Motu Proprio investigation ng House Committee on Good Government at Committee on Accountability sa ginawang pagbili ng medical supplies ng PSDBM sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic noong nakaraang taon. Sinabi ni COA Chairman Michael Aguinaldo na walang konklusyon ang ahensya na overprice ang nasabing mga kagamitan. Tinawagang pansin kasi ng COA ang Department of Health sa ginawang paglilipat ng nasa 42 billion pesos na pondo sa PSDBM. Pero paglilinaw naman ni COA Supervising Auditor Rodora Ugay na nag-audit lamang ang ahensya sa ginawang fund transfer ng DOH sa PSDBM. Samantala, tinanong din ng ilang mambabatas ang mga taga-DBMPS kung may naging utos ba si Pangulong Duterte o si Senador Christopher Bongo sa kung kanino ibibigay ang kontrata sa pagbili ng mga medical supplies. Ako, direct to the point para malaman ng tao. May mga haka-haka po na may malaking tao na naging influensya sa decision making ninyo. So, close po ba kayo kay Senator Bongo? Hindi po, Mr. Chairman. In fact, I was never under him. Magkakilala po ba kayo? Na, before the government, before this 2016. Mr. Chairman, if I may. Yes. I serve as consultant then Vice Mayor Rodrigo Duterte. So, Senator Bongo was then, I don't know what his official designation was, but I was a consultant. So I knew him as far as back that time. Since nandyan kayo sa PSDBM, meron ba malalaking tao from the palace na nag-influence sa inyo na to select formally sa mga mas? Meron po ba? Wala po, Mr. Chairman. Meron ba nag-utos sa DBM i-award ang contract na ito sa formally? Wala po, Mr. Chairman. Si Senator Bongo ba ang nag-utos nito na i-award sa formale? Hindi po, Mr. Chairman. Wala pong nag-utos. Ginawa naman ang pagdinig para bigyang pagkakataon ng mga resource person na sangkot sa usapin na maipaliwanag ang issue. Isa sa sinasabi ni Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi nabibigyang pagkakataon ang mga resource person na makapagsalita sa alegasyon na ginagamit ng ilang senador ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa kanilang grandstanding in aid of election. Para maging malinaw, hindi lamang po sa amin, kundi lalong-lalo na po sa ating mga mamamayan na maaaring nakikinig po sa ating pagsisiyasat ngayon. Ang tanong ko na lamang po sa inyo, ito pang uri ng pagpapaliwanag na binibigay niyo sa amin ngayon ay ganito rin ang pagpapaliwanag na binigay po ninyo sa Senate Blue Ribbon Committee. I haven't had the opportunity to speak yet in the Senate hearing, Mr. Chairman. This is the first time I was given the opportunity to speak. So I believe PSDBM, Yusek Lloyd Lau, and Secretary Galvez essentially have the same message that I'm presenting to you. Ang ibig po ninyong sabihin na Deputy Ombudsman, hindi po kayo binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag kagaya po ng ginagawa namin ngayong umaga? I have not yet been called in the Senate, Your Honor. Ano po yun? Hindi pa po ako natatawag sa Senado, Mr. Chairman. Although I've been joining the hearing. Ibig ba ninyong sabihin, kayo po yung nasa pinakamata ng parang you are in the eye of the storm. Sa pagdinig po nila, kayo po ang hindi nila tinanong. Ang PSDBM ay hindi po nila binigyan ng pagkakataon para magpaliwanag po kagaya po ng ginagawa na ninyo ngayon sa aming harapan. Ako po
unang pagkakataon po ito para ma-clarify ko po yung mga questions. Bakit hindi po ninyo hiningi sa kanila na makapagpaliwanag kayo sapagkat pagkatapos ng hearing? Samantala, panukalang ipagpaliban ang halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM sa 2022 pinagtibay na sa Kamara. May report si Eden Santos. Postponement ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM election. Sa botong 187 na pabor ay pinagtibay sa third and final reading ang House Bill 10121. Ayon kay House Speaker Lord Alan Velasco, kaisa sila ng gobyerno sa pagbibigay sa BARM ng kauna-unahang partisipasyon sa national election sa susunod na taon, subalit ang COVID-19 pandemic ay lalong nagpalala sa naantala ng transition period ng BARM. Nagpasalamat naman si Velasco kay Pangulong Rodrigo Duterte matapos sertipikahang urgent ang House Bill 10121 na naglalayong ipagpaliban ang halalan sa BARM sa 2022. Maging ang mga kongresistang sumuporta sa pagpasa ng bill ay pinasalamatan nito. Binati rin nito sina Chairpersons Esmael Mangudadato ng House Committee on Peace, Reconciliation and Unity, Congresswoman Juliet Marie Ferrer ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, at Congressman Ansaruddin Abdul Malik Adjong ng House Committee on Muslim Affairs sa pag-sponsor sa bill. Naniniwala ang liderato ng Kamara na sa pagpapaliban ng halalan sa BARM mula 2022 hanggang 2025 ay mabibigyan ito ng sapat na panahon upang mas maging matatag ang pundasyon nito bilang isang tunay na autonomous region. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Samantala, magsasagawa rin ng test run ng Commission on Elections para sa internet voting gamit naman ang teknolohiya ng Smartmatic. Ang Smartmatic ay matatanda ang naging technology provider ng bansa para sa automated elections mula noong 2010. Ang trial ay sisimulan alas 8 ng umaga sa Sabado at matatapos naman alas 8 ng umaga sa Lunes. Isa itong bagong paraan ng pagboto para sa mga Filipino na nasa ibang bansa upang maging mas accessible sa kanila ang pagsali sa halalan dito sa Pilipinas. Ayon sa COMELEC, sakaling maging matagumpay, masusubaybayan ito o masusubukan ito sa 2025 elections pa. Ilan sa hinahanap ng Office for Overseas Voting bago isulong ang internet voting system ay ang security, accessibility at cost o halaga ng teknolohiya. Ilan naman sa hamon ng internet voting ayon kay Dr. William Emmanuel Yu, miyembro ng COMELEC Advisory Council, ay ang transparency, accessibility dahil sa mga ilang lugar ay maaring may problema sa internet connection at tiwala ng mga botante sa sistema at magiging resulta nito. Nitong nakaraang linggo, una nang sinimula ng COMELEC ang test run para sa internet voting gamit naman ang teknolohiya ng American firm na VOATS. At yan po ang Balitalakayan, ang teleradyong handog sa inyo sa pagtutulungan ng Net25 at Radyo Agila, ang programang tumatalakay sa mga pangunahing mga balita kasama ang mga personalidad sa gobyerno at lipunan na magbibigay linaw sa mga pangyayari ngayon at paano ito makakaapekto sa mga karaniwang mamamayan. Subaybayan din kami sa Facebook Net25 at YouTube channel na Eagle News Live. Samahan kaming muli bukas. Ako po si Weng Dela Fuente at ito ang Balitalakayan. We live in interesting times.